Ay, galing ni Tonton, no, leader. Si Tonton, Feeling ko ano? Ito daw yung pangatlo. Full effort. Last 30 seconds. 30 seconds! Tonton. Hindi mo nabigyan yan. Hindi na. Siguro din ka. Masaya din siya sa side na Siguro din. Asan? Ala na, enough na. Tapos na. Ayan, tingnan nyo. Di mo madami. Good, tanginan. Para may laban ah. Marami sa amin. Kanino? Ayan na na yun. Ayaw mas nakakilala sa...
Hindi kailangan ma-spot. Disqualified. Huwag yung ganahin. JM, lagay niyo dito yung ano, mga lobo. Di pa. Sabay-sabay. Sabay-sabay, tagal nila eh. Iyaw.